Ave, Ave Maria. Makasalanan tutulong miracle Pangadiyo sana malangan bisa Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Intese yang Maria, Virgen Maria, Ipaya Karin Maria. Ave, Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Makasalanan tutulong Pangadiyo sana malangan bisa Ave, Ave, Maria. Ave, Ave Maria. Dungalan mo si Pagyaduan muking Diyos, iking kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Tutulong miracle Pangadiyo sana malangan bisa Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Intesi yang mayo Virgen Maria, Ipaya Karin Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ave,
karing balemi kiti pinta kami bandang hitam dan puri ati biar ilo makan tatamu ng masikat bangkit kami kan nalitan o induk ming
Maria. Panalangin niya pansaming biglang ating sablang bansa, yan mong kapayapaan. Amen, Amen, Ave Maria. Amen, Amen, Ave Maria. Indong alang musik kekakit daralong Banyaduan muting Diyos kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin niya pansaming biglang ating sablang bansa, yan mong kapayapaan. Amen, Amen, Ave Maria. Amen, Amen, Ave Maria. Indong alang musik kekakit daralong Banyaduan muting Diyos kekeng kailangan. Amen, Amen, Ave Maria. Amen, Amen, Ave Maria. Panalangin niya pansaming biglang ating sablang bansa, yan mong kapayapaan. Ave, Ave Maria. Ave, Ave
Lumabit tayo po. Pagkipagkatala po siya tamang pagkita. Tingnan yun, ikaw po ni anak po ni Banalesper Santo. Amen. Inong ini ko orasan lalapit ka di kaya ka. At walang niya, ikaya kang banala espiritu. Ipang ini pinandit, itubot niya karepan ang etong kaya kami. Tagkilan mo sana buntok. Di ka na akong kapatid. Inong ini pinandit. Parang alam niya, hindi atang hindu. Itong ini pinandit. Maririnig ng kanakong kapatid. Bago ko, ibigay mong oras sa inyo. Kaya kapatid, ngayon pinandit. At tamang panayangan, hindi sa oras na ako. Muling kaburiana, hindi katamang ito. Kung hindi katamang panan, muli balo ko, balo mo kung hindi nakatamang pobre. Kaya bigyan oras sa inyo para kaya katamang. Kaya tamo si Sisyan. Walang pwede sa oras na ako. Hindi mo ganyan ang bigibalo. Yung ang pinandit, lalo-lalo na rin kapag hindi ka malikin. Malambat mo ng tiksantungan. Malambat ka na kang kayabi. Bago ko ginoy, karelang kayabanan, tikalog mo na. Uling naraguling karela ka sa pagkayanan. Itpangin sinandit. Lalapit po nung iyong marami ka maramdaman, hindi kaming pisikal na katawan. Ginoo, sana puso mo kayo mapagpala mong gabat. Ilawat mo kami, hinanuman, asakit. Ining kauran, Ginoo. Ilawat mo kami, hinanumang darakang sakuna. Ining pinanit, ining kaurasan, lalapit kami kaya. Ining ka na akong kapatid, lalo-lalo na rin yung devotion. Ining kagasapang bato. Indo, malapit kaya ka. Ining malapit na mo yung kaya kang anibersaryo. Sana gabayan mo rin, bala meto at meto kaya kami. Gabayan mo lang, tabayanan mo lang rin, bala meto at meto kaya kami, pag-inari kaya kaming pamilya. Ikpa, adunan ni kaya kaming kagalingan. Lalo-lalo na ikpay, ka na akong sarili. Ngayon eh, sana babalik ang penamdaman ko, ang ginonang sana tuluyan yung mawala. Ginagabayan mo ko. At tabayanin mo yung pamilya mo. Napakalanan Ginoo. Ikaw mo yung panaligan ko. Ikaw mo yung sandalan ko. Kaya Ginoo, tabayanan mo na, tabayanan mo kami. Na naman itang panamdaman mo, kaya kaming physical na katawan. Ginoo, lalong-lalo yung kapatid ni Brian Taberna. Kaya ko naman balong sa tikan na Ginoo, yung balong ko, nakalang makarami, kasi na yung kapalamdaman ni kaurasan. Aduan ni kapantananda, aduan ni kagalinanda. Ginoo, isa sa meron kami. Lalo-lalo na ginuray ka na akong kapatid. Ang ikalitan na. Sana kabayanan mo na kung muna, kaya na parang naman kaya na paano kakatawan. Bakit ito? Parang na naman ikaw ay pasyalan na makakalatin nila. Pero, sana mo, lalo-lalo na yung ginto. At kumakasito. Puri ang sinabi. Kaya din ay nagigawakasan ng Espanyol. Ay wala kami, wala ko, wala ko, diba na kung yabi. Sa mga ito, sa mga ito, ngayon pinatid.
Pagpapatuloy mo kami, karigyan kami, tugan mo kami. Kung mga nato mong hindi lang ito ba ko hindi. Kung hindi mo kikita, karigyan kami, tugan mo kami. At sa amin, tulong mo ka, hindi ka magkakaligian kami, Pastor. Isabihin kaya kami temptation. Isabihin kagalingan, kanyang kapatid ng di pa natin kapanagsaban. Salamat ito. Ang kabayanan mo kami, hindi kami kadalanan. Salamat po, Ginoo. Salamat. Hindi ka Ginoo at manili kapamilatan ng Kristo ang Ginoo. Hindi po ikan tatayay, pero panalangin na rin kaya tamang ipa, nagpani. Ako Maria, ito ako mula sa Pilipinas at Pilipinas. Tuhan ka ang sobrang babay, magkasalaman ng buong natin sa Jesus. Santa Maria ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ini ang paningoras din kamatayan ni Amen. Aligay tingan ng ligay ng Manala Espiritu. At ibuhin sa diyan, ligaya, iba't king kamumulan, init kaplan pan magawan, king alanang gaya nasa. Ligay tingin pa, ligay tingan ng ligay ng Manala Espiritu. At ibuhin sa diyan, ligaya, iba't king kamumulan, init kaplan pan magawan, king alanang gaya nasa. Ligay tingin pa, ligay tingan ng ligay ng Manala Espiritu. Antimuin sa diyan, ligaya, iba't king kamumulan, init kaplan man magawan, king alanang gaya nasa. Bendisyon ng Mama Mary, ang bendisyon ng Yesu Cristo, manatili ang kinakamo, pati na kare pamilya ng pagkano, kare kinakamo, bale-bale. Tingnan po ni Ibar, kumalingan lang po ni Banal Espiritu Santo. Amen. Viva Santo Cristo del Perdón, viva Virgen de los Remedios, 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 viva Santo Cristo del Perdón, viva Santo Cristo del Perdón, viva Santo Cristo del Perdón, viva Santo Cristo del Perdón. Abandonado con Cristo.
ang pagyabeta mo. Di ka man o dingilo, ang ikalat ining ebanghelyo, saklang kautusan, yang dapat itagot kalingkuhan, yang kapatan, pagyabeta mo, pagkakalo kuting malagkabuyan. Viva Santo Cristo del Perdón, viva Virgen de Rebelión, viva Santo Cristo del Perdón. Solo nagkaroon ikayin ulaglag sa ping leban iyapin mo ito katawan turunti ikang kabanalan solo nagkaroon ikayin ulaglag sa ping leban iyapin mo ito katawan turunti ikang kabanalan. Inuning Diyos, malunas ka sa karinig, alipan mo, pagkawat ako, ikamilin mo, irhening pagkalulo, mapumindo, kiregsaka, ang umar, langit mo bigkasya, ng Ginong Diyos, at sukita, ngayon sa mabainuan ka, dapat dapat napangluan, ikuha ng kamalyan, langit tumirin, tumat ng Jesus, ari ng sikluhan, Santa Maria, itumin Diyos, analangin mo giging Diyos, at layon mo, inilawan, ngayon sa nagtong sunduro, at ikekik, ngayong harapan, malaya, ipagkaluluwan, at ikas ng kamatayan, magkabit, kasanay tuman, ating oras ng kamatayan, magkabit, kasanay tuman. Siyempre. Okay. Ako, kaya pong luklukan, lukluk tayo. Adi na po sa kaya mo. Okay po, kapag iiniyang tamo, pwede tayo nang iserve. Correct. Nalipasyon. Chula pugiling anak yun, magkaharap maging altar yun, magsadyalang mag-rosaryo, at magpuri din harapan yun. Adwan nito'y napaldayan, ating kasyayo puneyo, aray puring anak yun, mabaus nating harapan yun. Agera naman o Jesus ko, hindi sa ating kasakitan mo, ang maniniwang kasalanan, inurot mo yapak ng pagkakas. Ang Ginoo at
aking harapan niyo. Panginoon at Jesus ko, salamat po kayong pasalamat na rin anak yung harapan niyo. Yung namalong at inuyo po kay kami, kami ka natin hinato para maluya ingnamanong mo. O rinduan Jesus ko, ay Jesus ko, kaya pinato inyo po yung kitanggal na rin taong makasalanan. Panginoon at Jesus ko, salamat po kayong pasalamat na rin anak yung hingarapan niyo. Panginoon at Jesus ko, salamat po kayong pasalamat na rin anak yung hingarapan niyo. Sige. Salamat po kayong pasalamat galing anak ko ing harapan niyo. Panginoon at Jesus ko, salamat po kayong pasalamat galing anak ko ing harapan niyo. Pasalamat galing anak ko ing harapan niyo. Yan, buksan mo. Sige ba? Sige ba? Agad yung ulit. Ang mata ko. Ano po? Dito po itong akong invitasyon, bawat baryo, dito namin po niya, baryo sa tatlo, at yun po kati Julie. Ito ay baryo, Babo Pangulo, at yun po kikatamang presidente. Bawat baryo nito mo po sobre nito ay invitasyon. Ito. Salamat. Pagkabaro po, Kimmy 31. Taktong alas 4 po, mag-umpisahan kaya katama sa Rosario. Ay ba't po kanita, pagkasisyon din ay Mama Mary, ako rin Reyna Elena at Sagala. Ulitan ko po, May 31, mag-umpisa po sa Santo Rosario, May 4 o'clock p.m. Ngayon po, dapat salamat. Magkanta. Ikaw na magkanta. Adult na ako. Kutang galing ngayon,
Amikoyo Kutang garing matis garing agus Kang manere Kutang garing batwing Nang lulami sa sarili Ikutang muna kaela Nanging lugod kuwetunin Emo maganakan Ingkaling wandaka Ang gawang mata kong Kaluguran daka Alala kong tula Miras man kinggan pa Alala kong maliwapang Tungera mo Tara na ika ako itamungan Bisan beto Virgen de los remedios querida muat sakripisyo Biyaya liwan amanuling Diyos kekang andaman Ligaya tamong tuloy-uling abelayaing Diyos Initerang tampong Kukikeng sunata Kembot ng bewang mo Pagyak mo ring bitis Lalo ang problema Ating karamdaman Orelet yung ako Ing pinubun Tubigan, tugiku Itangan, tugitamo Kaliting misyon Ling banal Masakripisyo Atin yatanungkip Kita na tanong ayok Uling damne Ini na kanong kita At Juya naman Itanang komoter Aniyakin Taking paborito na Aniya o komomer At jingle salamat po Bininanda ko Pamasahe kega ganyan Maganda kayong mga kapatid Uling meron laro ko Ginaliyeng kutsara Kita na vitamir Isaling magan Inanaman kuba Matang Rosia Ngini po ikayo King anibersarita Mag-atendangan Kita na pitutit Dawo Magpalda tayo Kitang uniform niyo Ako magpalpalan ko po Ego po magpalda Anyapin sabyan ko na yan Pero kapatid Hindi po pagkakap siyo Hindi po ang anniversary Tumerat ang kanya-kanya Mag-perform ka mo Kaya beta
ay apong rani. Melambat namu po, ini ang kabenya, pero eta di gagalakan. Mantabi ka, namuing Birhen Maria, ampoing Santo Cristo, o del yan, nakapundang na salamat. Ito, Naubos nga niya yung biryani. Dami na pang manandika. Biryani? Alam mo na Ayan. Hello. Salamat po ng marami, tita. Sa lahat po ng tita, sa lahat po ng devotion, maraming salamat po, lalo na po sa lahat ng tumulong pinansyal at kahit ano po ang binigay nila may gamit. Tita Mali, Tita Merna, ako dyan. Tita Mer, thank you very much po. Darang Luz, Darang Ami, Ate Irene, Darang Shorty, maraming salamat po. Wala naman po. Tito Homer, thank you po. Tita Merna, salamat po ulit. Tita Maling, salamat. Tita Lau, thank you. Yes, thank you. Tita Mer, salamat. Tito Homer. Daramdam, thank you po. Nakita na ka Triyokla.
Oy, kape daw. Kape daw. Ano ha? Puro plus sa 31. Ito po yun. Kuya mo din. Wait lang. Yun. Nino. Uy, kape daw. Ah! Ito, kanino to? Ah!
Ayun, nakuha na. Lalagyan na kita sa kine, Malebos. Isa pa ba? Anong kulay? Wala siya. Ayan. Ano tayo? Kailangan doon. Meron pang biryani din.
Tingnan ko na ikaw pwede, sabi mo makanon. Pwede ko, Oh, ayan o. Huwag makaliit sa mga tao. Kararagyan sa mga buwan, alam mo ba? Kung makapalinaya kayo, wala, sabi ko. Kung makapalinaya kayo, okay na brother, kailangan ko kailangan ko kaya tiwala. Ate, alam mo na lang, pwede mo kami bayan na pa ng yan, nagkabatan mo kita. Magkailan pa di daralos, mapakalaw rin. Ano di daralos singay? okay, Hello. Our devotion, thank you very much. Ay, paulit po. Salamat po. Okay na. Wala. Ito yung ako kung magpayabot kaya may tamang wala. Mumuna po, pasalamat ko rin maraming. Kailangan siya po ngayon din sa pauli na po rin. Daw-sap, kahit ako meron. Pasalamat kayo po maraming. Huwag ko babanggitan tunggal-tunggal para naman po sa order. Ang gamanano po kung wala ba saya po siya ng mga meron. Tapos, meron pa po kayo, yung tamang pa, 31. Kung ano po sa masasabi yung suggestion, sabihin po kayo hindi, baka dito, kababalo tamang po kung ano po pa ang gawin balo. 31. So, atin po kasi big-guide, atin po big-advice, what more po katulong halimbawa, kahit sana po gawin tamang linig. So, ito po matagay ang GC, mga kaya na po kang 3D. Yan ay mga estimate niya po kang pagkita sa sana. So,
Kahit iyak ko lang na po. Pagluto ako ng ini. Okay mo po ano kayo? At saka kaya po, tumating din tangan nito. Kasi ang gastos sa sobrang kain. Hindi na nga ako kumain. Hindi ka susunod magkano sa tayo. Kung nabibigyan ka rin, iyak kong kinain niya ng ginisi. Yan ito, kung halimbawa, ikat yung total na ito. Ikat yung aking total na po ito, walang na po, siguro po, iyak po pa rin pagkataan. Yan yung mga itamo po meron. Itamo po, yan po mga ako. Siyempre, bali naman po hindi, medyo nakasagit yung kain. Nung po may kapera, yan po nga ito sa bed, sinabibig. Nung mismo magkapera po, magkaigay po kung ito po lang. Kasi po, isasabihan na po mga kurani. Mas masanting yung sosobra, kaya po kita mas sosobra kita. So, pauli na po nita, pauli na po nga kurani. Battle water po yung daratamo. So, kami po sila kami battle water. Okay din sa kami. So, magdala kami man po ng school. Ito dyan, po na kami Kota bisala pinun po. Magdala kami guys. Pero magdala kami battle water. Kami sponsor. Nabi po rin nakit ko lang pas bali daw ang hindi yan, hindi dapat. Itang tinipid sa akin yung nakita ko. Kumaka namin kahit kami. Pasalamat po kasi bayo kasi hindi kami tagay sa gilabas kami kay tamo ginawa nila. Nabi paulit na po rin kami nag-devotion. Sinabi kami na big sponsor, kay nakapunta ka lang sa laban. Nabi po ito sa tabi ng kayo. Sana po ikaw sabkakta mo rin. Bakit pagkita mo po ka rin tao, kita mo sa mga talagang isasanit ang tao. Isasanit. Hindi po ba niya kami nag-advise kaya nung nanitang masanting tamang gawan. Ako pa nung nanitang itang susunod itang nating pagdala. So, itang Sinabi makapagdala. Ako kaya ko lang magpasa. Ay, makapagdala ako ganyan. Kaya ba magpagdaya? Ali, ay naman to. Ano ba ka? Kaya ko magpagdala naman nakakapag. Kasi magpagdala tao ko. So, hindi ako tao ko tayo. Kasi itang uniform tamo tayo. Sulot tayo, bakit ma-recognize tamo na betong tamo mo talaga tayo. Tamo mo ganyan? Kain na po ito kake. Kari po, kari. Dati na yan. Hindi ko alam eh. Kaya ka nagkakanto. Tinutkin mo yating. Ay, pagawa. Ang mga niya na ito, masakita nga sila. Alin na ka mo? Yung tangala, mag-white lang. Mag-white ka lang. Mag-white isang salamat. Kasi ito. Alin blouse po, blouse. O blouse tayo naman po. Ito yung white namin uniform namin. Iba naman ito po. Blouse. Nano, blouse. O blouse namin ba ito? Blouse white. Ano ba nung tayo po yun ay blue na blue? Kumara yung kumara kasi naman pink na. Ako baka, wala ko din. Woy, kami siya ng panig ko talaga. Yung padantan. Wala lang ako. Pero Mexico. Wali, okay naman tayo. Wow. Okay naman tayo. Pasto, ito mo. Di ba di tayo nung kule? Wali yung ipisan yung pwede pa sabi yung sana. Ako kaya kami, di ba kaya Machibig pa po kumalan, kailangan ilarawan. Wayang kami. Yung mga kabit. Kasi kami kailangan yung nasabi kaya Ba't yung padadagmigan, hindi ka na so, yatag may kiba. Kasi tuwa ko, isa ko na raw na nakagin, kaya ako. Diba ba, yan? Pansamantala. Pati ba yan, inarawan na nakagin, kasi Nabi mga yun, ay, sino sa ako nadaran yung sabihan ng ako rani dyan.
Oo, naman yun. Di ba sinabi mo kaya kami? Kami tulong kami. Sinabi mo kaya kami, pati may papalit kung malag, kailangan ng mga larawan. Ano ba kung sa sistema? Hindi na liwa. Hindi na correct. At siyempre, nakalayo ng korbidan. Nagwala ako nakalayo ng korbidan. Pero may Kaya yung karera na yun. Oo. Kota isipan sa gagamitan tayo ng larawan ng palalaman. Kaya po yung masakulo ko yan. Kaya nato ang may itandaraman ng pamamili. May mga siyempre yung bagay. di ba dapat makaya?